Hello guys, Chari Marcus here and hope you all guys doing awesome as always. At ito nga pala ang aking report sa aking 60-day arcade stick challenge. So hope you enjoy. Round 1. Fight. So round 1, kung naalala nyo, si Derby Got This yung naipost ko na noon, yung laban namin nung unang sali niya sa aming group. So yan, taking a lot of damage na from Derby Got This. So yun, yung harpoon sweep connects. So Derby Got This take the first round. Yun, nailagan ko yung gamit ang ibiding middle strike to sweep. Meteor kick to grab. So na-break ko. Yun yung harpoon sweep talaga. Hirap pa rin ako i-block. Harpoon sweep again. Spring kick. Forward 4. So yan, tinatry ako i-bait ni Derby Got This. So baiting to meteor kick. So nag-expect ako ng grab kaya nag-crouch jab ako. Yun, yung kanyang cut over, punishable. So cut over again. So nag-cut over kick na naman siya, so punishable. So I take the second round. So spacing, meteor punch. So roundhouse kick counter. Oh, hindi ko natapos yung combo. Pressure sa wall. Nag-press ako ng button after ng up kick. Slide kick to dynamic kick. So yung dynamic kick, pwede siyang ma-counter ng kunyari ako, roundhouse engine para mag-screw. Yan, nice sidestep by Derby Got This with combo. Pero hindi natapos. Slide na naman. Superman punch, power crush. Okay. So the fourth round got by Derby Got This. So hell sweep, connect to the wall, pero hindi ko natuloy yung combo. So nagtatansyahan po kami dalawa. Yan, yung dynamic kick counter by Demon's Popping kasama. Superman punch to grab. Isa sa mga mix-up niya after mga plus frame. Slider, punish by while standing 2. Buti na block ko na yung pangalawa. Sayang, di niya pinanis yung up kick. So, half kick of Alisa is punishable by while standing 4. Slider. Rage drive out of nowhere to a slider. So yun, nag-half kick siya sa huli. Then punished by while standing 4 na plus 8 on hit. So, tinake advantage ko at nag-attempt ako ng low kick. So successful naman. So I got the first set. Round 1. Fight. So set 2, slider. Sinimulan ni Derby Got This sa slider. So yung drop kick, alam ko safe yun eh. So knee, half kick, punish. Slider again to clockwork. 1, 2, 3 connect, follow up by down plus 4. Superman punch to grab. So nadadali ako nun madalas. Yan, linear elbow plus frame. Drop kick, punish. So na yung kanyang Round 2. Fight.
So yun ulit. Nice sidestep by Derpy got this. To the wall. Sinundan niya ng harpoon sweep. So yan. Ubus ang buhay. So na-perfect ako ni Derpy got this. Third round. So yun, naging habit ko na rin yung dynamic kick. Kina-counter ko ng roundhouse kick. Nag-attempt para maka-screw combo. Kapag yung dynamic kick hindi mo tinuloy, punishable yun eh. Kaya pwedeng gamitan ng mga long range na punish. So ayan, yung aking twin lancer tumama yung last hit. So set point. So 1, 2, 3 connect. So 1, 2, 4 to screw pero hindi natapos yung combo. Superman punch kumapos. So pinanish ng 1 plus 2 to 1 plus 2 grab. Slider ulit. Dynamic kick counter by roundhouse. So second set na napanalo ng uli. So yun, sa nakikita nyo kahit papano nakaka-move na ako ng naayon sa kagustuhan ko rin. Dahil ang hirap din talaga. Nung una hirap talaga akong makagalaw. Kung napanood nyo yung 30 days result ko yung paggamit ng arcade stick. So yan, yung deep web na block ko. So na-punish ng while standing 2. Yun, counter slide pero hindi naman natuloy yung combo. 1, 2, 3 connect ulit. Pinalo up ko. Okay, yung cut over, cut kick niya talagang punishable. Siguro hindi niya nakakancel yung huli. So mental alertness 4. Yan. Hindi niya tinuloy, tas nag-follow up siya ng half kick. Good choice. Yan yung aking health sweep. Konti lang yung damage pero nakatakot pa rin. Mga bread and butter ng mga Mishimas. So nagkakross job ako after ng kanyang mga plus frame like linear elbow o mid-tier kick kasi nag-expect ako na magka-grab siya. So set point, roundhouse counter. Nagtatip ako na punta sa wall pero umapos. Half kick counter. Nice side step again by Derpy got this. Magaling siya sa side step tapos mag half kick. Rocket punch tumama na nalita ko. Yun, yung harpoon sweep na block. So alam natin na punishable yun. Rage art. So parang di ko sure kung safe yung drop kick eh. So yun, 1, 2, 3 tumama. So I won the third set again. So ito guys, yung pangalawang laban. Si Scalawag, na-feature ko na rin siya dati. Ang gamit niya si Brian tsaka si Dragonog. Tapos ako si Kazuya noon. So this time, tinry niyang mag-aral ng Jin. So ngayon kami may mirror match. So round 1. So ako yung red Jin. So si Skull yung white Jin. So yan, nadali niya ako ng sweep to down 2, 2, 3.
standing kick. Yan. Cross jab. Napapansin ko after niyang mag 1, 2, 3 is parang prone siya sa counter na cross jab. Kaya ina-abuse ko yun. Pero this time inaabot ako nun. Ayan. Yung crouch jab, tapos either way standing 4 o low kick. So tawag namin is dick jab mix up. Ayan o. So gamit na gamit talaga yung aking forward 4 dito. Parang kay Tano Kid. Si F4 guy ba yun? Kung alam nyo, nung una ko napapanood nyo sa YouTube, napaka-rare ng video niya eh. Pero nakita ko lang isang beses yung laban niya. Madalas niya may panalo yung laban gamit lamang yung forward 4. So, ano ginagawa ko dyan? Siguro tinatry ko ng oras na yan na mag backdash cancelling, pero nahihirapan ako. Siguro nanibago ko sa second player. Ayan o. Napunta ako sa first player. Pero syempre late na. Mas marami yung life force ko. Okay, set point. So 1, 2, 3 connect. Parang sa 1, 2, 3 kasi after ma-connect ng 1, 2, 3 ang hirap mag-follow up ng down plus 2, kaya para mas mabilis, hindi makatakas yung kalaban, down plus 4 na lang. So nakikita nyo, gamit na gamit talaga yung dick jab o yung cross jab. So isa pa rin yun sa mga kahinaan ko, yung kapag nasa wall ako, wala na rin akong magawa. Pero this time maswerte pa rin ako at na-block ko yung sweep ni Scalawag after ng rage drive niya. So I got the first set. Round 1. Fight. So spacing kami. This time dito mama yung kanyang hell sweep. Ayun, nabablock ko na. So nag-expect ako. Hell sweep again. Block. So napalo up ko yung wall. Yan, sa aking mga palm pressure. After na forward 4, either mag-grab ako or ituloy ko sa ibang mix-up. Sa laban na to parang ang hirap na hirap ako mag-backdash cancelling. So hindi ko nakita yung 1+2 grab ni Scalawag. Nagulat ako. Ayan, finish by the down forward 1. Ginagamitan na rin niya ako ng dig jab. Get up. Sayang yun, no? Hindi ko napapanish yung negative 12 yata yung ano, down plus 4 ni Jin pag na-block, you know. Dapat binawal standing 4 ko man lang. So yun na naman ang aking pag gusto makipaglaban ng distance, ginagamit ko madalas yung forward 4 tsaka yung demons po. So yun, na-counter hit gamit ang forward 4. Nagdadrop ko pa rin pala yung combo dun. Sayang yun, ano? Forward 4 combo sana.
Tsaka yung pagkikreate ko ng distance, ayan, naging habit ko yun pag feeling ko pasugod yung kalaban. I will create distance, then I will hop kick. And madalas tumatama. Instinct na rin siguro yun. So set 2. Akin ulit. Round 1. So last chance kay Scalawag. Yun, tumama yung hop kick again. Pero this time hindi na po pwede. Hindi ko na natatapos yung combo. Saan yun? Standing 4 din sana yun. Okay. Low parry. To combo. Ayan. Plus frame. Alam ko plus 8 to plus 9 yung lip kick na yun. O yung flying kick. Wider kick na din kasama. So napaka-gamitin talaga ng aking forward 4 to create distance. Wala mo na akong electrics ka ngayon, pero yun muna yung ginagamit kong mga tools. Counter hit. Uy, sayang talaga. Yun, na-counter hit niya ako pero hindi niya natuloy yung combo. So ano yun, may wider kick din siya. Forward 4. So dick jab, ano ulit? Dick jab mix up. Yung annoying poke niya. Pokes. So battle of poking na yan. Yan. Second round. Scalawag takes the second round. Yan, di tumama yung down blast 2 niya. Yan, naabot ako ng hop kick papunta sa wall, pero the power crush connects, absorb his attack and connects. So ang aking trademark din, 1+2 to 1+2 grab. Sarap yun, no? Pero kumonek naman yung forward 4 ko. So set point. So combination ng forward 4 ng low kick, down back 4, tsaka good distance para ma-check ko si Scalawag. Ay, inabot ako ng baseball kick. Power crush. Yan, tumama yung aking yun, ganda nun. Magandang pasok ng ng rage drive ko. Rage drive, out of nowhere talaga yung tawag nila dun eh. So ngayon, ito yung last fight. Papakilala ko si Roy, bagong member. Actually nagkalaban na kami nun sa isang tournament, sa casual lang. So isa talaga siyang gene user. Malakas ang kanyang offensive. Medyo consistent din ang kanyang electrics. So yan, nauna ako mga combo. Yan, naka-counter siya ng down forward, down back 4. Pero this time, na-block ko yung kanyang hell sweep. Medyo napaka-effective talaga ng ano ko. Forward 4 to 1+2 grab. Kasabay kami ng evading middle strike. So distance to low poke, low kick. To 4 connects.
then forward 4 follow up. So 1-2 half kick, kumonek, kick jab, diba? Kung ang dami niya ring mix up ng Sen, kaya kung medyo matataranta ka rin, madadali ka ng mga mix up niya. Tulad nun. Kaya ginagawa ko yung best ko niyan, oras na yan, para mapigilan yung Sen at hindi na ako umabot sa mix up situation. So yun, nadali ako ng isang move, mga banat niya, kaya na perfect. So low poke. So I tried to create distance para maka-half kick, pero alam niya. So ang dami niya rin mga mix up, kaya tinadaan ko na lang din sa mga good distance saka basic pokes. Tulad niya, nag-expect ako ng counter hit from, nag-hoping ako ng counter hit from forward 4 Jin. So yan, tinapos ng down plus 2. So I got the first set. Talagang lakas talaga sa masa ni Jin ngayon, ano? Talagang parang feeling ko dati hindi naman siya anong pinapansin. O hindi ko na din alam. Sa amin kasi, parang pag nakakita ako ng Jin player, na-intrigue ako. Na-curious ako kung paano sila lumaro. Kaya yan, natutuwa ako na nag-mirror match kami ng mga teammate para may pulot din ako sa mga style nila. So yun, natapos ng slide kick while running slide kick. So si Roy ay isang type ng player na offensive, kaya pag ganun, dinadaan ko na lang din sa good spacing. Na-block niya yung aking mental alertness 4, sayang hindi niya kinalay sa combo. Leaping kick, kumunik yung 2-4 niya. So ako naman nag-health shift ngayon, kumunik. So yan, madalas ko talagang gamitin niya forward 4, 1 plus 2 break. So electrics, isa din sa mga madalas din ako sabihan ni utol ko, ni Ethan, pag pinipressure ako ng ganyan na hindi ako gumagalaw. So dapat isa rin yan sa mga i-improve ko next time. Dapat pag alam mo makakapasok ka naman, pumasok ka na isang jab kahit or na isang mid jab. Hindi yung nape-pressure ka ng ganyan, pinipressure ka ng opponent mo, samantalang negative on block naman yung mga binibitawan nila. So why not, pwede ka naman siguro pumasok ng jab para lang ma-interrupt yung offense. So naihabol ko yung last round. So I got the second set again. Nakakambak ako. Round 1. Fight. So yan, nagtuloy-tuloy na naman ang kanyang pa-measure. Yun talaga sa mga weakness ko pag nasa malapit na ako sa wall. KO. Round 2. Fight. So Roy takes the first round.
So naka-score ako ng counter hit na roundhouse. Sweep to wall. Ayan. Kaya hindi niya pinanish yung aking half kick. Ayan, na-half kick niya ako. Okay, toe kick. Ayan, na-counter niya ako ng kanyang roundhouse. Two combo ender. Spring kick. Nablock ang aking sweep. So big damage to. Mukhang na-check niya ako sa round na to. Pero yan, hinabol ko pa rin. Round 4. Fight. One forward 4 counter hit to combo. Spring kick connect. Spring kick na from my opponent. Na-block ang hell sweep. Combo starter. Punisher by standing 2. Forward 4. Up. Ayun lang. Nagbago siya ng mix-up. Naging crouch dash plus 1. Kaya napaangat niya ako. Mukhang maganda yung set na to para sa kanya. Ang dami niya ring mix-up sa Sen. Naubos na rin lahat ng life force. Yun. Nag-press ako ng button. Or nag-try siguro ko yumuko nun dahil akala ko mag-lolo siya after ng 1-2. So naka-score si Roy ng isang set. Although alam ko naman na sinong manalo rito, pero I trying to review na rin my mistakes tsaka yung mga good points ko sa laban na to. Yan, tinaray ko na ako naman ang umupens at huwag magpa-epekto sa kanyang pressure. Yan, natapos ko yung combo. Kaya lang na block niya yung aking high sweep. So ginamit niya yung rage driver sa combo ender. Yan, dahil niya ako ng electrics. Siguro nag-attempt akong tumayo nun, kaya mas malakas ang damage. So Roy takes the first round. So maganda rin ang pari niya. Talagang ang galaw niya is gin na gin talaga. Magaling din siyang pumari. Dick jab. Ayun, na-counter-hit niya ako ng down forward 2. Yan na naman yung pressure sa wall. One of my weakness talaga. Yun lang. So nakahabol pa rin. Sayang at hindi niya nga lang napapunish ng maayos yung yung low kick na down back 4. Which is punishable kahit while standing 4. Counter hit forward 4. Sayang talaga yun, hindi ko natatapos yung combo. In-attempt ko na paabutin sa wall pero kumapos. While standing 2 is punishable. Yun, na-break na yung draw ko. Okay, yung aking dick jab to mids to low, mix up. From plus 2 connects, knockdown, si Roy. Solo kick. So ang akin lang magagawa dito sa ngayon is tumistansya.
kapag lumalapit siya, tinatry ko mag big jump. Yun, nawala din yung combo ko. Sa controller, meron akong combo doon. Ayun. Siguro swerte ako sa part na yun. Tumama yung aking half kick.